Summertime na po guys. Nagala po kami ng aking mga friends sa Hiryong Pumaol. Dito sa Mayunggong, Yetchon. Kung may time po kayo guys, punta po kayo dito. Ang gaganda po ng mga bulaklak. Halika. Tara, tingnan nyo po hanggang sa matapos ang video na ito. Ganda, di ba? Ganda ng lugar. TikTok eh. Ganda ng lawa. Patis. Ano ginawa niyo dito? Wala, nag-picture. Doon tayo sa may bugang. Ayaw ni Abby sa may bugang eh. Ang ganda ng kulay. Purple. Purple ba? Purple. Ang ganda ng flowers. Oh. Ganda niya. Purple, blue. Ang dami. Farm.
May palaka. No! Aba, ang ganda ng bulaklak. Meron pa doon, may red pa. Ito purple. Nananagkad pa. Ito red. Uy, ganda. Kaya nga. Yan pa. Galing, ganda. Ito, ganda rin oh. Nakigroup ako kaya. Ito. Ito rin oh, ang ganda oh. Different colors. Ay, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Ito naman, puro orange. Puro orange. Ganda. Puro bulaklak. White sand. Abi, white sand. Yung ipon natin puti. Yung ano naman. Paganda ng ilog. Oh, akin na. Yan, ang linaw ng tubig. Wala bang kulbengi dito? Kulbengi, ukso? Amoy kulbingi. Wala bang kulbengi, Abi? Wala. Abi, group na tayo dyan ay. Saan to Ang ganda. stand? Dito. Ikaw ang stand ay. Ako ang stand. Kayo mag-picture. Taken. Oh, palit-palit na lang. Auntie Wen. Oh, kuya. Kuya. Alam mo, ganito na. Alas 6:20 na kaya. 오토바이 지나간다. 수영복 다리 오토바이. Ayan o dun.